Kumusta mga kaibigan? Maray nabanggit po sa Endo ka boss. Ito mga lods mga kaibigan, sasakay po tayo ngayon ng Kagsawa, pauwi po sa amin sa Bicol. Sana mga kaibigan, di po tayo makatulog. Napakahaba ng biyahe natin, magdamag po ito. Pero di ko po sinisigurado sa inyo kung di po makakatulog. Eto, nasa expressway na po kami mga lods mga kaibigan. At okay naman po rito, may mga ginagawa pa rin po rito sa expressway. Sa mga oras po nito mga lods mga kaibigan, nandito na po kami sa May Lucena. Pababa na po kami dun po sa pinakaunang underpass ng Quezon Province. Dito po yan sa diversion po ng Lucena City. Ito mga lods, maliwanag po rito kapag dumaan po kayo sa gabi at mas maiwasan nyo po yung traffic kapag dito po kayo dadaan kaysa po dun sa ibabaw na may stoplight po dun. Wala mga kaibigan, sa pagpasok po namin sa may Santo Tomas, dun po kasi nag-exit yung bus. Okay naman po yung kalsada hanggang makalampas po kami ng Alaminos sa Laguna hanggang San Pablo. Okay na okay po dun, pero pagdating po ninyo sa may boundary po ng Chaong tsaka San Pablo, doon po may ginagawa pong kalsada ron, pero okay naman po doon, smooth naman po yung patakbo doon kasi maganda naman po yung ginagawa po nilang kalsada ron, hindi naman po gaanong nakaka-apekto sa traffic. Siya nga po pala mga kaibigan, mga lods, di na po dumaan ng Candelaria at Sariaya mga lods mga kaibigan itong bus kasi may dinaanan po siyang mga bypass. Yun po yung kagandahan po rito, marami na po talagang bypass po rito, at kung gusto niyo pong masubukan yun para din na po kayo dumaan ng dalawang bayan po na yan kasi minsan talagang matraffic po talaga dyan lalo na sa araw. Dito na po kayo, search nyo lang po yung mga daanan, marami na po kasing bypass po rito. Pero eto mga lods mga kaibigan, kapag nandito na po kayo sa may Pagbilao, naku po, Atimonan, papuntang Atimonan, naku po, grabe na, medyo talagang di na po sobrang ng masama po yung kalsada, marami na pong lubak po rito, talagang lubakan na po rito. Paakyat po ng sigsag sa may Quezon National Park, marami na po kayo ma-encounter po dyan ng mga lubak. Kailangan marunong po kayo sumipat at marunong po kayo umiwas, pero syempre kung talagang sobrang laki na ng mga butas tapos lubak, din nyo na po talaga maiwasan yun, lalo na po sa mga kasaman po natin na nakamotor, naka two wheels. Kailangan ako po sobrang mag-ingat po kayo rito, maging handa po kayo rito kasi may mga ginagawa rin po rito mga kalsada, tapos marami pong lubak po rito sa may Pagbilao, paakyat po ng sigsag. Mas lalong lumala po yan sa patuloy na pagulan po rito sa parting ito po ng Quezon. May kasabihan po rito mga lods mga kaibigan sa Quezon na walang tamad sa Quezon, pero ang problema, malubak ang Quezon. Yung mga daanan po rito, nakapakarami po talagang malubak dito, napakahirap iwasan, lalo malalaki rin po yung mga butas po rito. Bala ko po talaga mga lods mga kaibigan na magmotor, pero dahil nga po sa nakita ko yung mga kalsada po rito sa iba po mga dinadaanan po talaga rito na hindi pa rin po talaga sobrang naayos at marami pa rin po talagang lubak, kaya mas minabuti ko po na magbus na lang kasi isa pa sa nakita ko sa satellite image po ng Albay ng Bicol na talaga maulan po talaga, kaya mas minabuti ko na po na magbus na lang kasi lalong baka masira yung ating motor po rito sa lubak, yung mga shock po natin, tapos yung mga mags po natin. Ako po, napakahirap nun, lalo't masiraan po kayo rito sa mahabang biyahe. Sigurado mga kaibigan mga lods na titindi na naman po yung traffic po talaga nito, lalo na kapag parating na po yung mahal na araw, marami na naman pong uuwi. Sigurado mga lods mga kaibigan na talagang mas titindi pa yan ng traffic na yan kasi dagsaan na naman po yan, uwian na naman po yan, at hindi pa rin po naayos yung ibang mga kalsada po rito, maraming pa rin pong lubak. Nako po, humanda na po kayo sa matinding traffic po na yan na inyo pong susungin pag uwi po kayo sa mga probinsya nyo. Sana mga kaibigan, tuloy-tuloy yung pagsasaayos po nila ng mga kalsada po rito ng minamahal nating DPWH. Sana naman maging maayos at matatag po at matibay ang ating mga kalsada na inyo pong ipapagawa para hindi na po maulit palagi ito na paulit-ulit na nasisira. Paulit-ulit po mga lods mga kaibigan na ginagawa, kaya lalo pong nagkaka-traffic, napaka-stress po yung biyahe. Stress ka na nga po sa mahabang biyahe, tapos na-stress ka pa sa traffic, talagang sobra yung susuungin nyo sa inyong pag-uwi. Pero syempre kailangan natin umuwi sa ating mga mahal sa buhay. Dito mga lods mga kaibigan sa Sigsag Road, napakatindi rin po talaga ng mga lubak po rito. Sobrang lalaki po ng mga lubak po rito sa baba sa mga dinadaanan po ng truck, ng mga bus. Kaya kung kayo po ay nakamotor o kaya naka 4 wheels lang, doon na po kayo sa taas po para hindi na po kayo rito ma-traffic. Eto na mga kaibigan, nasa papasok na po kami ng Gumaka. Naku po, isa rin po ito sa napakatindi ng mga lubak po rito sa Gumaka. Lalo na po ito sa papasok po yan sa may San Miguel, tapos sa may San Miguel Beer, napakalubak na po yan hanggang sa makapasok po tayo. Tapos sa may mga riles, naku po, napakatitindi po ng mga lubak po dyan, kaya mag-iingat po talaga kayo dyan. Sa mga hindi po sanay po rito, sa mga nakamotor, mag-iingat po kayo sa may riles, matitindi po tayo, madulas po yan, lalo ngayon na maulan. Pero mga kaibigan, mga kababayan, kung ayaw nyo po dumaan po rito kasi malubak nga po rito, tapos medyo matraffic po rito sa loob ng Gumakabayan, pwede naman po kayo rito na mag-diversion, mas okay po doon. Kaya lang, maganda po yung kalsada po ron. Kaya nga lang po mga lods mga kaibigan, sobrang ikot po yun. Tapos may mga paahon po talaga doon na baka di nyo po alam, medyo bangin din po yun. Napakahirap din po dumaan doon kapag di nyo po kabisado yung kalsada na yun at madilim. May mga party pong maliwanag pero may madilim na party po doon.
Pero maayos naman at maganda na po yung kalsada po talaga ron at napakaganda rin po ng view doon. At kung makalampas naman kayo mga lods, mga kaibigan, sa Gumaka, naku po, ihanda nyo rin po ang sarili nyo pagpasok nyo po ng Lopez. Mas matitindi rin po talaga rito yung mga lubak, napakalulupit. Meron nga pong ginagawa rito na project po yun para sa baha. Di pa rin po matapos-tapos po talaga yan. Napakatagal na po, ilang taon na po yung ginagawa, di pa rin po matatapos. Napakagandang project po sana yun mga lods, mga kaibigan, kasi bahayin po talaga yung parte ng barangay ng Quezon po yun. Nitong bayan po ng Lopez. Para kapag natapos po yun, di na po sila matatraffic po ron yung mga sasakyan na dumadaan po ron kasi sa baha at may alternatibo na po sa taas. Malalaki at malalalim po talaga mga lubak po rito sa Lopez, pero marami rin pong ginagawa po rito ng kalsada. Isa rin po yan sa nakakapagpa-traffic, pero pag natapos naman po yan, malaking ginhawa na po yan. Salamat po DPWH, sana matibay at maganda yung pagkakagawa nyo po sa mga kalsada po na yan para di na po palaging nalulubak, para di na po laging nasisira yung mga kalsada po rito. Ito pa naman po mga kaibigan, mga lods, yung daanan pa uwi po sa amin sa Bicol, tapos sa Visayas at Mindanao. Dito po dumadaan yung mga ibang bus para makarating po sa mga probinsya po nila. Ito mga kaibigan, malapit na rin po kami papuntang Calawag, pero ito kung inyo po nakikita, sobrang malubak mga lods, mga kaibigan, dito sa may parting papasok po ng Calawag, Quezon. Dito pa lang po sa may bagong tulay na ginawa po nila. Kailangan mag-ingat po kayo ron kasi medyo pataas po, hindi po pantay yung level po ng kalsada po ron. Kailangan mag-ingat po kayo ron, lalo na sa mga nakamotor. At dito mga lods, mga kaibigan, may ginagawa po ritong kalsada na halos maliit lang po yung daanan. Kaya kapag may nasiraan dito na truck, eto mga lods, halos kadikit na po yan sa mga bahay. Kaya kailangan, ako po, kung may truck dito na masiraan sa gitna, yari, wala na po yung dadaanan. Masikip po yan. Ito nga pong driver ng bus, natatakot siya, baka mahulog po siya rito sa ginagawang kalsada. Tapos dito sa may katabi po mga bahay na po yan. Dito mga kababayan, kapag may karga, yung mga truck dito na mga heavy equipment, katulad po ng backhoe na tinatransport po nila, naku po, di yata kakasya po rito. Kasi tingnan nyo naman, napakasikip po ng kalsada po rito na ginagawa. Kasi binakbak na po yung gitna niyan, dito lang po kayo sa gilid dadaan. Ito nga pong bus na driver, nahirapan po siya rito na baka sumabit po siya dyan sa mga bahay. Tapos mahulog po siya rito sa ginagawang kalsada. Kaya mag-iingat po kayo rito mga lods, mga kaibigan, mga kababayan ko na bibiyay po. Hanggang sa may Calawag, sa may tapat po yan ng Raymond Terminal. May ginagawang kalsada po dyan, kaya nakaka-traffic din po dyan, parte dyan mga lod. Sa may parteng sigsag naman, papunta pong Tabugon, Santa Elena, asahan nyo na po dyan na may mga lubak po na dadaanan po kayo. Pero pagkatapos po nyan, hanggang sa makarating po kayo ng Tagkawayan, hanggang Del Gallego, okay na okay po yung takbuhan po dyan. Makakapatakbo na po kayo ng maayos at medyo mabilis. Kaunting ingat lang po talaga, palagi lang po mag-iingat. Eto na mga kaibigan, nandito na kami sa may Barangay Kulakling, Saragay, Camarines Sur. Eto na umpisa ulit ng malupit na mga lubakan. Pero dito ginagawa po yung kalsada po dyan. Ang setup mga lods, mga kaibigan, mga kababayan, ng traffic po rito ay stop and go. Bali papahinto muna yung kabilang lane para makadaan po yung lane katulad po ng lane po namin. Kami naman po yung pinapadaan. Pero kanina naka-stop po kami at sila naman po yung dadaan. Ganun lang po mga lods, mga kaibigan, bigayan lang po rito. Kailangan tingnan nyo po yung stoplight na para makita nyo kung go na po kayo. Mukhang matibay naman at maganda yung pagkakagawa po rito sa ginagawang kalsada po nila rito sa Barangay Kulakling. Bale, ito kasi mga lods, mga kaibigan, noon na Pasko, grabe yung traffic po talaga rito. Mula po rito sa may Kulakling, papunta na po yan sa may Lupi. Mamaya titingnan po natin yung Lupi kung okay na po yung kalsada po ron, kasi napakatindi po talagang traffic doon. May nasira pa nga po ron na kalsada na nauka yung kabilang kalsada, kaya isa lang kalsada, isang lane lang po yung nadadaanan po noon. Di ko lang po alam ngayon kung okay na po yun. Wow, dito mga lods, mga kaibigan, kung inyo nakikita, napakaganda ng pagkakagawa po nila rito. Salute sa inyo, DPWH. Meron pa sila rito mga lods, mga kaibigan, na street light, kaya okay na okay po duman dito. Maganda po yung kalsada na po rito mga lods. Paglagpas po yan as ginagawang sa may Barangay Kulakling. Papunta na po ito mga lods, mga kaibigan, sa may Ragay, sa may bayan, sa may gasolinahan, sa may Ragay Park. Mag-iingat po kayo rito, may biglang ahon po rito. Maganda po yung kalsada, pero pag ahon nyo, meron po pala rito na lubak na malalim, lalo sa mga nakamotor. Nako po, mag-ingat po kayo rito mga lods, mga kaibigan, mga kababayan ko. Andito na kami mga kaibigan, mga lods, sa may parting Ragay Park. Ito na po yung isa sa dating matraffic yan kasi malubak, pero ito medyo kinayod po yan. At dito naman mga lods, mga kaibigan, okay naman, banayad naman po yung takbo nyo kasi di naman po ganun kalalim yung mga lubak po rito. Pero dati napakatindi ng lubak po rito talaga sa may Ragay Park na ito. Tapos ito, pagbaba nyo lods, mga kaibigan, sa may Raymond Terminal nila rito sa Ragay, ay may ginagawa po ritong kalsada. Ay yung tulay po pala ginagawa po rito. Kaya dito medyo babagal lang po kayo rito ng konti. At pagkalagpas po natin dito sa may tulay, okay na naman po yan. Takbuhan po natin.
Paglagpas namin mga lods mga kaibigan sa may tulay ng Ragay, eto, pinatikim lang tayo ng magandang kalsada. Pagdating nyo naman dito sa may papasok na ng Lupi, naku po, eto na ang inyong mararanasan. Malalalim po talaga rito mga lods, hanggang sa may papunta po dun sa may bayan po ng Lupi. Hanggang sa makarating na po yata ito ng Sipukot na po, matindi na po yung mga lubakan po rito. Matindi po talaga mga kababayan yung Lupi, Camarines Sur, napaka tindi ng lubak, pero may ginagawa rin pong kalsada po rito, kaya isa rin po yun na nakakapagpabagal po sa atin sa aming biyahe, sa inyo pong biyahe na kung sakali man pong dadaan po kayo rito. Kaya mag-ingat din po kayo rito sa may parting Lupi. Papunta po ito mga kababayan mga lods sa Sipukot na talagang malubak po talaga. Yun na mga kababayan, doon lang po yun sa may Lupi, yung ginagawang kalsada na sobrang lubak hanggang sa may makababa po kayo ng Sipukot. Pagdating po ron, may ginagawa pa rin po doon sa may yung laging nasisira sa may yung paliko doon. Bukod doon mga kaibigan, mga kababayan ko, may ginagawa pa rin po sa may parting Libmanan at sa may Pamplona. Pero okay naman po yun kasi maluwag naman po yung mga kalsada po ron. Hindi po nakaka-apekto sa traffic mga kaibigan, mga lods. Ito mga kaibigan, mga kababayan ko, nandito na kami sa may Bato, Camarines Sur. Ito, may ginagawang kalsada po rito hanggang sa makarating po yan sa may release ng Bato. Sa may bintaan po ng mga pansit Bato, medyo matraffic po rito. Kaya kailangan mag-ingat din po kayo rito. At ito naman mga kaibigan, sa aming bayan ng Pulangi, ito po, may ginagawa rin po yan sa may papuntang Matacon, sa may mula po sa Agos hanggang sa may Matacon. Yan mga lods, mga kaibigan, may ginagawa po rito. Halos matagal kami rito nakatenga kasi ang dami pong dumadaan na sakyan at mahaba po yung ginagawang kalsada. Kaya matagal mga kaibigan bago kami nakagaw po rito sa may parte po ito ng Agos, Matacon na kalsada. Dito po yan sa amin sa Pulangi sa Albay. Andito na ako mga kaibigan sa pinakamamahal kong bayan ng Pulangi sa Albay. Sobra akong nakakamiss kahit na palagi ako nauwi. Eto mga lods mga kaibigan, maulan po rito dahil nga po sa gawa po ng share line. Kung nagmotor ako yari talaga ako, basang-basa po talaga ako niyan. Kahit nakakapote kasi mga lods, tinatagos po talaga sa sobrang tagal nyo po sa ulanan. Tapos malakas po yung patak ng ulan sa inyong katawan. Eto mga lods mga kaibigan, yun lamang po yung aking update sa mga lubak po na inyo pong dadaanan. Pauwi po rito sa atin sa Bicol, sa mga Visayas, sa Mindanao na inyo pong madadaanan po yung mga lubak na yon. Sana ngayong bago mahal na araw, maayos po yan. Kasi sigurado maraming magsisipag-uwian ngayong mahal na araw at titindi na naman po yung mga traffic niyan. Sana naman maging maayos po yan. Minamahal naming DPWH, kayo na pong bahala kasi kayo po talaga may mandato po dyan. Maraming salamat po sa panonood sa inyo lahat mga kaibigan, mga lods, mga kababayan ko. Mabalos po sa Indogabos. Mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat.